St. Bernard, Southern Leyte, kung saan makikita ang isa sa mga unique river formation na mala Amazon River ang datingan. Kaya naman ay samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon mga katim at sabay-sabay tayong mamangha sa mga magagandang tanawin meron ang munisipalidad ng St. Bernard, probinsya ng Southern Leyte. Mula sa munisipalidad ng Sugod ay babiyahe tayo ng around 51 kilometers o halos isang oras papuntang St. Bernard. Pero ilang kilometro pa lang ang nabiyahe namin ay biglang bumuhos ang ulan. Ito talaga ang pinaka-problema sa pagmumotor, ang naulan. Pero wala tayong magagawa sa mga sitwasyon na ganito. Inihanapan ng paraan nang hindi tayo lubusang mabasa sa ulan. Sa lakas ng ulan ay buti nakakita kami na pwede namin pagsilungan at palipasin muna hanggang tumigil ang ulan. Pagkalipas ng halos 20 minuto ay tumigil na din sa wakas ang ulan at nagpatuloy kami sa destinasyon namin. Makalipas ang halos isang oras na biyahe ay narating na namin ang munisipalidad ng St. Bernard. Huminto muna kami sa lugar na pwedeng pagpahingahan at enjoyin ang ganda ng kapaligiran. Alright, stopover mga katim. Dito na tayo sa may St. Bernard. Ito yung famous na street road. Actually, dito rin ako nag-stopover if may mga biyahe ako papuntang Pacific. Itong road na to. Kaya maya makukunin na natin. Pupunta natin yung mala Amazon River ng St. Bernard. Pag mga ilang kilometro na lang mula dito, mararating na natin yon. Akalain nyo meron ganun kaganda dito sa Southern Leyte. Kaya mamaya makikita nyo. Matapos kaming makapagpahinga ay pinuntahan na namin ang destinasyon namin dito. At dito na mag-uumpisa ang adventure natin. Di namin alam kung saan ang eksaktong daanan papunta sa destinasyon namin. Kaya nagtiwala kami sa direksyon na binigay sa amin ng mapa. Makalipas ang ilang minuto ay di na namin mahanap ang eksaktong daanan. Naligaw at napunta sa kung saan-saan. Maya-maya ay nakakita kami ng spot na pwedeng pagpaliparan ng drone. At nakita rin namin nasa tabi na pala kami ng ilog na hinahanap namin. Kaya naman ay sabay-sabay nating tanawin ang ganda ng mala Amazon River ng St. Bernard, Southern Leyte.
Isang panibagong atraksyon at lugar na naman ang nabisita natin mga katim. Isang patunay na talagang may mga nakatagong ganda na pwedeng ipagmalaki ang rehiyon natin. Gawa man ito ng mga tao o angking bigay ng poong may kapal, ay sana bigyan natin ito ng importansya, alagaan at huwag sayangin upang ang mga susunod na henerasyon ay makita at personal na experience ang ganda nito. Muli kami po ang Team Jamelin nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa amin. Hanggang sa muling adventure natin mga katim, samahan nyo kami sa bagong kabanata ng paglalakbay natin tungo sa mga nakatagong paraiso dito sa rehiyon natin. Magandang araw and see you sa next travel adventure.